Sa taong January 26, 2020, gumuho ang emosyon sa lahat ng tao sa mundo, most especially ang mga fan ng NBA, dahil sa biglaang pagkamatay ng isang legend ng basketball na si Kobe Bryant, kasama ang kanyang 13-year-old na daughter, at may 7 tao pa ang nasawi sa biglaang helicopter crash in Calabasas City of California sa kontinenteng Amerika. Si Kobe Bryant nagsimula ang kanyang karera sa NBA noong na-draft siya sa taong 1996 bilang first round 13th overall pick, selected by the Charlotte Hornets. Sa kasalukuyan, majority owners ay si Rick Snell and Gabe Broughton. On July 11, 1996, ang kupunan ng Lakers ay sumasagawa ng complete trade ng Charlotte Hornets, acquiring Kobe Bryant. To make a story short, siya ay nakapaglaro sa LA Lakers. In 1996-1997 season opened, siya ay pumapangalawa sa youngest NBA player history. Dadako na tayo sa kaniyang paglalaro. Siya ay nakasungkit ng 5 kampyonato sa liga ng NBA. Bukod sa paglaro ng NBA, siya ay mayroong foundation na ang Mamba and Mambasita Sports. Ang kaniyang mapagmahal na asawa ay si Vanessa Bryant. Sila ay ikinasal at 19 years na pagsasama at hindi naghihiwalay. Siya ay mapagmahal sa kanyang pamilya, loving, caring, at inilalarawan ni Vanessa na ang lahat ng aspeto sa pagmamahal at kabaitan ay nasa loob ng puso ni Kobe Bryant. Kobe Bryant's business empire remains expansive and inspiring after his death. In 2018, Kobe Bryant's Dear Basketball won the Academy Award for Best Animated Short Film, a milestone for his Trinley Studios, which co-produced the project. Si Kobe Bryant ay lumaki sa Philadelphia sa kontinenteng Amerika. At sa kanyang paglalaro sa NBA, mayroon naman siya mga achievements. 5-time NBA champion, year 2000, 2001, 2002, 2009, 2010. 7 NBA Finals appearances, 2000, 2001, 2002, 2004, 2008, 2009, and 2010. 2-time NBA Finals MVP 2009, 2010. 2-time scoring champion 2006, 2007. 18-time NBA All-Star. 4-time NBA All-Stars MVP. 15-time All-NBA Team Selection. 12-time All-Defensive Team Selection. NBA Slam Dunk Contest Champion 1997. 17-time Player of the Month. 2 most points in a game, 81 on January 22, 2006 versus Toronto Raptors. Si Kobe Bryant sa kanyang tagumpay sa kanyang karera ay biniyayaan ng net worth approximately $600 million according to Forbes magazine. At si Kobe Bryant, mayroon siyang charitable work katulad na lang sa pagtulong sa mga taong mayroong cancer. He raised more than 80 million para makatulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. Sa kanyang mga nagawang kabutihan, hindi na natin siya malilimutan dahil
nakaukit na siya sa ating puso at isipan. Si Kobe Bryant ay mayroong malalim na pananampalataya sa Diyos. According sa kanyang interview, sinabi niya na God is great, He picked up and carried the cross for us. Si Kobe Bryant ay isang devoted Catholic and he attending the Holy Mass. Sa kanyang day of flight, bago pa ang helicopter accident, according to Father Steve, isang priest ng Catholic, he visited Our Lady Queen of Angels Catholic Church in Newport Beach, California, early Sunday morning ahead of the 7 a.m. Mass. Sa lahat nating nababanggit na achievement ni Kobe Bryant, ito na po ang the greatest achievement niya, ang pumunta sa church bago ang helicopter crash accident. Ating nakikita na siya ay nagdarasal bago pa ang pangyayaring naganap sa kanyang buhay. At maraming mga tao ang napahanga sa kaniyang pagmamahal sa kapwa, pagtulong sa mga nangangailangan at higit sa lahat, inspiring to us to become a humble heart and mind. In our deep understanding, ating nakikita ang kanyang pananampalataya na dapat natin siyang halintularan. Dahil I believe that the beautiful saying, life is too short. We can't hold our life back, but we can share the fruitful doing by helping sa lahat ng nangangailangan. Money is temporary, God is forever. He carried the cross to save the whole world.